O anong naagaw? Anong nasa kanyang buhay ta pirme? Ang pagkaaga, puro ka cellphone. Bako bagang minaipos ki pamahawan. Tangaling sa mga aki mo, pamahaw na. Huwag ka sanay ko mo minaipos. Hindi ko sa nag-iipos. Saan masunod? Ako ika? Ha? Maipos na ka. Ora mismo. Balik naman. Aray ko! Mahirap ka pa, buboy. Rogado ka naman ngunyan. Ang mga kaukawan mo. Mapurulog naman ang boy ka, lalaba. Mga pailing-iling pa. Muna mo. Ikakain ni Boy ang mabalnaw. Para ako ang nagsabon. Tapang nagsasabong ka, nangastit na. Awa ko ka mabalnaw? Iyo naman ako. Ito ko nahabo ka. Baluada, kung habo mo. Iyo, ako natagom ta mabalnaw. Dahil kulaban ang tinuba mo. Sige daw. May regalo ako sa imo sa December. Ano ito? Pablisan ka ka. Pablisan ko ang ipon mo. Pabrisan mo ka? Ay, hindi. Pabrisan mo. Kumataram kayo ng ibang tao. May pitong ka na. Tapat yung ipon ko. Lalagan mo kikudal. Ay, hindi ka. Di. Di. Naghihingab-hingab na lamang. Ay, nag-iinag ka. Tawgan. Arin. Oo, yung wallet ko. Hindi nga. Dahil hindi na sana ang lao. Ito sa gamatin na kisira. Panguna ko kung anong nag-iingab-ingab na. Kula. Anak, Ano ining nagkahirling tang ini mga motor? bako man baga? Mga vapor? Nabubutla ang tambak na puro motor. Itarandol ta ka dyan. Bagong tingin, nagluto ko ba kisira? Pero may ka bagang may sira dyan. Kaising parating na kisira. Magsira ka kiasen. Yaw, sa'yo mo tabi ning batag? Iyo. Ano na tiyo ba kalong ko natabi ang kituan red? What? 5 mil ang kantidad ka sa bulig lang. 5 mil? Oo. Grabe naman, mahalo naman an. Ay, Jesus daw, amahalon. Tabi ka makahiling si Batag. Hindi bagang daw, may bunga. Ay, dahil sa tiyo. Dahil na lang. Suspect, habo magpabugte. Boy set. Suspect, mo yaman mangkuta makabugte, abo kang agom. Bawal kanyor kang chicken. Anan mo yamong isira? Manok. Palihas man sana. Nyor. 1 plus 1. Ay, very good palan. Sige. Chicken plus chicken. Chicken. Fried chicken?